Libo-libong guro at empleyado sa iba't ibang kolehiyo at universidad nanganganib na mawalan ng trabaho sa 2016 dahil po sa pagpapatupad ng K-12 program ng gobyerno. Department of Health magpapalibreng prostate check-up sa mahigit 60 government hospital ngayong araw bilang Father's Day gift. Yan at iba pa sa ating pasada balita. Nangangamba ang ilang profesor mula sa iba't ibang kolehiyo at universidad na libo-libong guro at empleyado sa sektor ng edukasyon ang mawawalan ng trabaho sa 2016 dahil umano ito sa pagpapatupad ng K-12 program ng gobyerno na nagdagdag ng 2 taon sa high school. Sa 2016 kasi walang mag-e-enroll na first year at second year sa kolehiyo dahil sa halip ay mag-e-enroll sila sa grade 11 at 12 o junior at senior high school. Dahil dito ayon sa Council of Teachers and Staff of Colleges and Universities o COTESCOOP, posibleng matanggal o pagretiruhin ng mas maaga ang ilang guro at empleyado. Ikinakasana ng NAIA Terminal 3 ang nakatakdang paglipat ng 5 international airline mula NAIA Terminal 1 simula sa katapusan ng buwan ng Hulyo. Ito'y para bigyan daan ng pagsasayos at pagpapaganda ng NAIA Terminal 1. Pagtitiyak ng pamunuan ng paliparan, kayang-kaya para i-accommodate ng Terminal 3 ang 5 international airline. 2 milyon lang daw kasi ang kasalukuyang passenger volume ng NAIA 3. Gayong kaya pa nitong mag-accommodate ng hanggang 13 milyong pasahero. Mamimigay ng libreng prostate check ang Department of Health sa mahigit 60 ospital sa buong bansa ngayong araw. Ito'y bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Father's Day sa Linggo. Bahagi raw ito ng kampanya ng DOH laban sa prostate cancer. Ayon kay Health Secretary Enrique Ona, ang prostate cancer ang ika-4 sa pinakakaraniwang uri ng cancer sa mga lalaking Pilipino. Sa kabila nito, marami pa rin ang walang gaanong alam tungkol sa sakit na ito na karaniwang tumatama sa mga lalaking edad 40 na pupataas. Para sa unang balita, Von Aquino reporting.